Good morning uh, to everyone. Welcome to the introduction to leveling. This is our part one in our module on leveling. Okay, so um, what is leveling? Okay, so leveling is the process of directly or indirectly measuring vertical distances. to determine the elevation of points or their differences in elevation. So, uh, ito yung ginagamit natin para ma-determine natin yung mga elevation ng points. Okay, importante ito sa maraming construction uh, sa mga infrastructure na iko construct natin sa built environment ay kailangan-kailangan natin ang leveling. Okay? So, importante yung mga elevation ng points. Okay? So, ito yung mga uh, para maintindihan natin ang leveling. So, uh, kung makikita nyo, ito yung mga level line na tinatawag. Pero bakit uh, kur, kurba naman? Okay? So, ito level line through B. Level line through point A level line through point C. Ngayon, kaya kurba, pakurba yung ating tinatawag na level line ay because of the curvature of the earth. Okay? Take note that the earth is spheroid in shape. Okay? So, kaya ganyan yung ating uh, level line. Now, kung uh, makikita niyo din naman yung uh, vertical line, okay? Hindi lahat ng vertical line on on the earth ay parallel, okay? So kasi pakurba ito para makakaroon ka ng vertical line, dapat perpendicular siya sa point na ito, okay? Katulad din ito, perpendicular sa, sa point na ito, di ba? Perpendicular. <tong> para masabi nating vertical or ito yung kaya tayo gumagamit ng plumb bob okay yung hulog na tinatawag ng mga uh, at mason okay ay para ito yung tuturo niyang vertical line so ibig kong sabihin nun ay uh, medyo tabingi yung ating mga poste na hinuhulugan ng mga karpintero at mason natin hindi na no? kasi sa very Uh, sa maliit lang na distance, maliit na area, almost parallel yung mga vertical lines. Okay? Wala naman sigurong building na isang kilometro ang haba. Okay? So, kung ganun siguro, makikita mo yung uh, kung ganun yung building mo, isang kilometro, eh, eh, makikita mo talaga siguro in a far distance yung uh, hindi parallel yung mga vertical lines na din. Okay? So, take note that this vertical line is towards the center of the earth or towards the the uh, direction of gravity. Okay? kaya ginagamitan natin ito ng plumb bob para ituro niya kung saan yung vertical line. Now, we have what we call the mean sea level. Itong naka dust line which is a uh, parallel line to the level line okay because ito yung ating um, sa leveling ito yung ating reference line okay reference line natin ay ang mean sea level okay so uh, itong level line through A is meron siyang positive elevation from the mean sea level okay kasi uh, mas mataas siya kaysa sa mean sea level but the level line through sea has a negative elevation okay negative yung vertical distance niya from the mean sea level okay so ganun lang yung pagdetermine natin ng elevation okay kapag gusto naman nating tingnan yung uh, Difference in elevation between level lines ay yung ito. For example, ito. Itong difference in elevation between level line A and level line B. Ito yung difference in elevation. Dahil mas mataas ito, elevation of level line B minus level line A ay ito yung difference in elevation. Okay? Okay? So, yan yung tinatawag nating mga level lines at vertical lines and the mean sea level. Okay? So datum is any convenient level surface coincident or parallel to the MSL or the mean sea level. Okay? So kahit ano yung datum natin kahit saan pwedeng isang pwedeng sa mean sea level ang ating datum okay or ang reference ng ating measurement ng elevations or a level line parallel to the mean sea level okay so elevation vertical distance of a point above or below a datum or MSL okay so yun yung tinatawag nating elevation okay so kung minsan ay eh, nag a tayo ng datum. Okay? So, hindi sa lahat ng pagkakataon ay minimasure natin from MNMSL. Pwede mag-assume tayo. Let's say, a reference elevation is 1,000 meter. Okay? So, yan yung reference datum natin. Which may not be coincident with the mean sea level. Okay? So the difference elevation is the vertical distance between two points. So that is elevation difference in elevation. Now there are various methods in leveling. So we have the direct or spirit leveling which we'll be discussing later on. The profile leveling, stadia leveling, cross section leveling, reciprocal Trigonometric, barometric, baropit, leveling. Okay? So, um, yan yung mga methods. Now, itong naka-red, naka-italics, ito yung usually ginagamit sa road construction projects. Okay? Profile, cross-section, and so on and so forth. Para malaman yung mga <coughs> volume of earthworks. Okay, Para ma-design natin yung road or railway ay uh, kinakailangan natin kandak ang profile leveling, cross-section leveling at kung kailangan nating maghahanap ng lupa na pang embankment, borrow pit leveling ang ating <coughs> ikakandak na leveling. Now, these are the leveling instruments. So, as you have uh, noticed, ito yung mga medyo old na leveling instruments. Yung makikita nyo naman siguro sa itsura pa lang. Okay? So, dumpy level, hand level ito. Okay? Very, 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 uh, ah, hindi ito, hindi ito ganun ka-accurate, pero mabilis siyang gamitin. Okay? Hand level lang naman. Ito, dumpy level, Y level, tilting level, and so on and so forth. Okay? Meron merong, merong kanya-kanyang uh, advantages, no? So, ito naman, dito sineset up. Ito yung tripod na tinatawag. Dito sineset up yung mga instruments na ito as well as this. Okay? So, and ito yung mga newer, yung mga bagong leveling instruments na natin. May laser pa tayo. Automatic level, mga ganyan. So, uh, and sa leveling, kailangan natin talaga ng RAD. Okay? Graduated RAD, makikita natin. Sa teles pag tinapat natin yung telescope natin, mababasa natin. For example, ganyan. Tatapat natin dito, mababasa natin yung uh, RAD reading na tinatawag. Okay? So, ganun lang yung gamit ng RAD okay dapat hahawakan and it is plump okay so yan yung mga leveling instruments and equipment na so marami pa no so if you uh, look through the uh, telescope of the leveling instrument makikita niyo yung mga crosshair okay makikita niyo yun yung crosshairs so may ibat ibang design ng crosshair ito yung pinakasimple, ano? Simple lang na ganyan. Meron din ganyan. Meron dito. Okay? Bakit kaya meron ganyan? Kasi itatapat natin ito. Kapag um, stadia leveling tayo, gagamitin natin itong mga hairs na ganito. Okay? Pati itong gitna. So, three hairs. Pero kapag uh, mga di, mga leveling na hindi stadia leveling, ay ito lang center ang gagamitin natin. bulls eye lang tayo. Okay? So, uh, um, now, pag tinama natin ito, for example, ito yung gamit natin yung cross here. Ayan, nakatama dun sa taas, yung isa. Tapos, dito yung isa, for example. Tapos, ito yung center, center na horizontal cross here. Ito yung center na vertical cross here. Mababasa natin, okay? So, exactong nasa 3. Itong center, yung taas, nasa 3.1 So dito naman 2.9 Okay? Yung tinamaan ng nasa babang crosshair Okay? Now, para maintindihan natin yung mga rad graduations Makikita natin mayroong 3 sa metric na Rad. Okay? May metric kasi, may English. Yung markings kasi naka inches yung iba. Naka feet. Okay? Yung mga ibang countries pa rin, hindi sila sumunod dun sa may international standard for uh, yung SI units. Okay? So, 3. So, kung makikita niyo 3 meters ito at 3 meters na siya, e eh, merong tatlong dots below. Okay? So, ibig sabihin, nasa 3 meter range na siya. Kaya, kaya ito, meron ding 3 dots kasi ibig sabihin, nasa 3 meter range siya, 3.1 yan. Okay? Ito naman, naka 2 kasi hindi, wala pa siya sa 3 meter range. 2 meter per range pa rin siya. Okay, 2.9 ang reading na yan. <coughs> okay? So, mas makikita natin dito, bawat ito yung uh, alternate black and white or red and white maybe yung mga markings okay so 0.01 meter ang thickness nito pati ito okay 0.01 din yan yung white 0.0 din yung black 0.01 yung white okay so 1 meter so nasa 1 meter range ito okay usually kapag full meter na Ayan, malalaki yung number. Okay? Pero kapag hindi, yan maliliit yung numero. Okay? So, this is 1.01 pag nakatama ka rito. 0.02 pag nandito siya. 0.03 pag nandiyan na siya. 0.04, 0.05. Okay? Kaya ito 0.05 na siya. Hanggang sa 0.1. Okay? So, ganyan yung lang yung readings. Okay? So, since this distance is 0.2, kapag nandito yung crosshair, ang reading ay 1.2. Okay? Napakadali lang ng uh, pagbasa. No? Kailangan lang natin i-focus yung telescope para mabasa ng maayos yung mga readings, yung tinamaan ng crosshairs katulad nito. Okay? So, uh, yan yung mga graduations and crosshairs na gagamitin sa leveling. <coughs> Meron din tayong tinatawag na curvature and refraction na i-consider natin kapag tayo ay gumagawa ng uh, pag nagkakandak tayo ng leveling. So, no, ano itong curvature? Sabi nga natin, ang Earth ay uh, talaga. Okay, spheroid in shape. So, may curvature yan. So, um, pag pinatayo mo rito yung instrument, sinilip mo doon yung line of sight mo. Eh, ito yung tamang curvature ng earth. <coughs> Meron ka agad. Uh, merong error ka agad. Okay? So, hindi ito nakakakontrol na error. Talagang meron at meron yan lalo na kapag malayuan yung uh, site okay for example mga isang kilometro okay talagang merong error so for every kilometer merong due to curvature of the earth merong 0.0785 na error ng line of sight okay ngayon Meron din tayong tinatag na refraction. In physics, na pag-aralan natin na yung light will be bent. Okay? Light can be bent. Galing, na? Now, kapag lalo in hot summer days, okay, the light is bent towards the denser medium. For example, air dito, siyempre. Tapos, land or water. Water and land are denser than air. So, automatically, magbe-bend towards downward yung ating line of sight. Kasi yung line of sight, yun yung uh, light, di ba? Now, meron na namang error na 0.01 okay from the horizontal line 0.0110 okay so dahil merong 0.0785 tapos meron tayong uh, negative na eh, bababa yung line of sight natin ikaltas natin yon 0.0785 minus 0.0110 ay magiging ang error na lang natin ay ito okay error ay 0.0675 k square where h is the h prime is the departure of the telescope's line of sight from the level line in meters in meters ito while k is the length of the line of sight in kilometers so kilometer kapag naka meter i convert natin into kilometers yun ang error na ko consider natin now so for example we have two points a and b five to five point eight fifty meter apart so this is a and b level is set up on the line between a and b and at a distance to forty point five from a so ito, from a two point to forty point five hundred young's level so if the rod reading On A is 3.455, yan, 3.455. And that on B is 2.806, yan yung rad rating dito. Determine the difference in elevation between the two points taking into account the effects of curvature and refraction. Okay, so yan yung figure natin. Tingnan natin dito. Effect of curvature and refraction on site A. So meron tayong dalawang sites, ano. So site muna natin yung A, bago natin site yung B merong dalawang uh, meron tayong error on point A error on the line of sight of point B so tingnan natin so 240 yung distance okay divide natin ng 1000 para ma-convert ng kilometers na no? so and then square natin 0.004 meter lang naman yung error kasi wala pang isang kilometro yan eh. Okay. So, how about on site B? Medyo mali ito. Site B yan. Site B. Okay. So, Okay. Error on site B. Kaltas lang natin 40 para makuha natin yung distance. So, 0.005 din lang naman. Okay. So, in sa madaling sabi, ito yung error. Okay? Merong error diyan na konti. May error din dito na konti. Okay? So, ito yung mga corrected. Ikaltas natin yung 3.455 sa error. Ayan. Okay? Ito yung mga corrected na readings. At A, point A and B. Okay? So, para makuha natin yung true difference in elevation, Ayan. Since ito yung mga red readings, corrected, ikaltas na natin yung ito para makuha natin yung difference in elevation which is equal to 0.65 meters. Okay? So, ganyan pag i-consider natin ang curvature and refraction. However, in um, ordinary precision leveling, hindi kailangan eh, ko consider na eh. napakaliit lang, no? Napakaliit lang naman. 0.004, 0.001. Napakaliit. We can neglect it kung hindi uh, high precision yung ating kagawing leveling. Okay? So, ganyan ang intro to leveling. Okay? Thank you for watching.